Ayan, haba na ng buko ah. Good morning, good morning, good morning. Good morning. Good morning to all viewers, to all sponsors, silent viewers, mga anonymous natin na sponsors. Good morning po sa inyo lahat. Sa mga OFW. Yan, good morning. Araw ng Lunes, August na. Sumisilip na naman si Marit-chan. Time check natin ngayon ay 5:59 ng umaga. Araw ng Lunes, August 3. Agang gumising. Sikit ang katawan ko ay. Sikit ang katawan ko. Naligo ka pa kasi. Sulit yung katawan niya sa mga binuhat ko kahapon. Buksan muna natin yung tindahan. Tara. Buksan muna natin yung tindahan. Yan. Update mo kayo sa aming tindahan ni Ami. Umaaraw, umuulan. Pumapatok yung may ambon. Ito yung kantang umaaraw, umuulan. Nagkakasal yung tikbalang. Totoo ba yun? Pag umaaraw mo lang, magkakasal tikbalang. Update tayo sa aming munting tindahan. Jersey. Ay. Paring Jason TV. Nakasando tayo ngayon. Paring Jason TV. Wait lang mo, tiga. Pinagawa ko yan. Bakit kami nakahanap? Nandito kami. Yan yung aming tindahan. Update. May nadagdag sa tinda namin. May mantika natin. Open tayo ng tindahan. Ha? Ang katawan, kasu-kasuan. Dalawa yung bukasan yan. Ayan na. Tindahan na. Tindahan ni Aling Ami. Sari-sari store ni Aling Ami. Sino? Oh. Bili. Sakit ay. Yan lang. Update ko kayo. Hindi naman siya, Ano po? hindi pa naman siya madami, ay masyadong dumadami, pero at least, inuusad. Hindi tabi-tabi. Yan yung mabinta. Mga pambata. Tsaka itong mga biscuit. Gawa ng na ayon.
Dito center. Dito yung ano, dito center. Dito center, barangay hall, health center, dito na. Lagi, sila umaga na, ang ilaw pa. Lagi may ilaw dito. Ano tayo malmusal? Ano tayo malmusal? Prito na lang kaya isda, bili ko. Prito isda. Bakit? Karne natin. Kabal. Ano ba saan? Ito yan. Ano? Sinisipan ako. Ha? Ha? Bili mo siya ng pagkain. Pusa. Kasama pa sa budget. Ano almusal? Nakahunting din niya ng mga maliliit. Ano almusal nga? Itlog na lang. Kasi may kanin din. Sige. Sunod-sunod siya oh. Kada ano, gutom na, walang pagkain. Sarado kasi kami. Ano kainis na yan? Saka makapag-ano kayo? Papasok ako. Sunod yan. Ay, tawan ko. Kasama na budget. Mga manok, wala nang pampakain. Sarado kahapon. Sana uminit na para yung mga ano, masunog ko. Mga ganito. Hindi ko muna pinagpatuloy kahapon gawa ng ma-accident tayo dyan. Yung kuryente. Pag gumupa na lang yung tubig. Ano? Nagiba ako na. At wala na yung pagbukas ko dito sa likod. Wala na yung sakit sa mata. Nagiba na. Antay na lang tayong uminit para masunog natin yung ano, mga pwedeng sunugin. Ito na ang papakilo ko. Yung papakilo. Para pero ito di ko ito tatanggalin. Kasi ito yung unang alkansya namin na ano. Pwede pa siya. Di pa naman batas yan. Pwede pang lagyan ng tubig yan. Oo na namin pinag-alkansyahan. Kasi mga panggatong dito nalagay ko. Pag may time naman ako, sibakin ko to para panggatong. Dahil panggatong yan. Yun pa panggatong. Pero ibang mga kahoy na ritaso na pwede pang magamit pag nagpagawa ko dyan sa dirty kitchen ulit. Hindi ko sasama. Hindi ko sisibakin. Parang buhay yung tanglad ulit na ano. Tinanim ko. Tanim mo. May panibago ako. Gulay. Balingin. Yan ang balingin ko. Ay, natambakan ko pala yung balingin. Ay. Natambakan. Ito, tanglad. Panibago kong tanim.
Dati naman ko dito ng ano, mga gulay-gulay. Talong. Tanim ako dito ng talong. Ganda lang tingnan na nag-grass cutter ko din dito. Malawak din ang pagkakaroon taniman ko. Lalo pag lahat na tumatambakan. Malawak na yung pagtataniman. Mga gulay-gulay para sa ano. Luluto tayo. Yung mga madalian tayong mapitasan. Libreng gulay. Magkape muna ako, tapos maligo. Pagkakape, maligo. Para pumasok. May araw, pero may pumapatak-patak na bagya. Ito labi-labi. Yung mga labi-labi na dito na tumubo. Sa harap bahay lang namin eh. Ano masarap? Magalan pa lang. Gata na tilapia. Pwede ito, lutuin ko. Halo-halo. Kasama yung balingoy. Ito. Meron na rin dito. Diba? Mga dito lang sa ano, harap ng bahay may gulay na. Meron pa dito. Hindi na bumubunga yung sili. May tumubo dito na sili. Kasi dito dati yung ano, unang punta ko dito sa lugar nila. Unang punta ko dito, unang lipat namin. Kasi nung galing nga Maynila, yung una naming tiniran doon sa lugar ko, doon ko tinira sa amin. Nagnegosyo kami doon, may tindahan din, may luglog. Tapos paglipat namin dito, ay dinala ko yung ano, negosyo namin doon. Nagtayo kami ng tindahan, tapos yung luglog din dito. Dito din yung bilyaran. Diyan din yung luglugan. Tapos dito mga kumakain. Kaya may tumubong sili. May tumubong sili. Grabe dito. Wala pang bagyo, binabaha na kami. Kaya pinagtambak-tambakan ko to. Dami ko rin nagastos rate. Yan, yung luglugan namin dyan. Ito yung kainan. Wala pang bagyo, binabaha na kami dyan. Tapos basta grabe yung pinagdaanan namin dito. Yami, bago to pinagawa ni ate niya. Bago pinagawa ng bahay natin. Pag umulan, kailangan iangat yung rip kasi natutubigan sa loob. Nagutom na tong mga manok. Kasarado pa kayo ano, mga silap-kita na yun. Silap-kita na yun. Ito yung mga pato lapitan yun. Buhan na.
Laki na ng manok na bibi. Yung manok na binubunot. Ay, laki na. Ayun yung kulay violet nung sisiw pa eh. Binili namin sa bato nung dayo nila. Wala kapit na yun. Ang tulungan nyo sa taas pero gigibain ko na rin yan kasi bulok na. Pagpalitan ko na yan. Pagkape muna. Katawan ko eh. Bibi, kisa na Bibi. Ligo na para mahatid ko muna bago ko pumasok. Si Ami. Luluto. Bakit tabi? Napadami yung oil. Babawasan ko sa amin. Kaso, tulogin ko na lang yun. Ano yung bili? Tingnan naman init. Gising na nak, lunes sa baga ngayon. Padami yung oil. Ito lang yan. Huwag mo yung itlog doon, may bumili. Pag nakita mo yung ano, Wala nakakita. deliver ka. Tapos, magpaano ka rin ng sarili natin. Doon na yung lang. Kailangan na rin dito tulad sa gabi. Nagutom na ko. Nilaga ko yung itlog dyan sa ano. Gusto mo nga lagain yung mga itlog ng manok doon. Nawawala lang. Ayaw mo naman paluto. Iba lang yung nanginginabang. Yung purpose ko nun, kaya ako ilaga ng mga manok. Parang may pangkatay tayo. Ayun, pakatay. Nagsisiwalaan lang pag umalis tayo. Nak, gising na nak. Mag-flag ceremony kayo. Late ka na naman. Lunes pag ngayon. Pag ako nakaligaw na, di kita hatid. Papasok na ako. Lagyan mo ng tubig yung heater. Yung heater na. Tulala sa isang tabi, di mo pa kayo. Tulalangin. Ano ito mga tubig na to? Kaya naman, tumadami ba ganyan? Parang bahaw na to. Dito oh. Okay, sa pitche. Gusto mo na. Para mag-gising ka na. Gusto ko na ba? Talantok ka pa. Ito na. Nalubusan tuloy may natutunan sa ating karanasan. Mali ang magmahal agad ng
lubusan. Mga tulala naman to. Bilisan nyo na. Mga oras na. May tao? Ma? Ano mo yung bibili? Maraming. Napiwit ko po yung aking eh, ano mo ba na? Malakad, pag di ka na nagmadali, maliligo na ako, iwan mo kayo. Lalakad na mo punta doon sa school. Ha? Pag ngayon, ang galing ka na. Tinidor. 6:30 na yan, alarm na yan. Bakit sabi na? Ano mo? Ano ba yun ka? Ano? Sarap umigop ng sabaw. Sabay? Sabaw ng kape. Kainan. Kape. Alam mo na yung vlog natin yung umaga. Araw ng Lunes. Sobra namin. Yung ano, palda lang, tsaka white t-shirt. Kaso wala akong kanyang pula. Isa lang yung nandiyan. Ano Mobile sa'yo? phone. Feeling? Yung ano niya, yung binili natin yung nakaraan. Ay, sorry. Naka-plate pa rin. Pinakpan ko. Feeling girl. Sige na, sige. Ano naman yung road work sa red naman yun? Yung last year, Mudar-mudar ka na, dapat ka. Siya, may nagluluto na ng mudar, pero hindi siya nag-almudar. Kaya minsan naman ako. Maaga naman ako dun. Ganun mo na ikat. Pastor. Dali na. Yan mo na ano, adobo.
Nakabal mo ano? Hmm? Ano ba gawin sa school? Hmm? Ano? Ang salit yun man. Ano? Buwan ng wika. Buwan ng Wilka. Dalam mo na Hindi ka maligo. Dalam mo yung kain mo. Sana makasabay ka. Baka na ako. Baka na. Nak. Ilaw. Ayan at tapos na mag-almusal. Hatid ko muna sila. Tapos maliligo na lang. Ayan po, ang ganito na lang muna yung vlog. At sana po panoorin nyo yung vlog natin ngayong araw. Araw ng Lunes, Pitsa 3, August 3. Ayan. At pagkatuguhan lang, maliligo na ako. Punta na ako dun kay Trisha. Balil yung mga vlog dun na yan, mga retats na lang. Retats. Ay. Kita ka talaga. Ayan po, nga dito na lang muna yung vlog. At muli, maraming salamat sa lahat na nanonood. Sumusuporta, patuloy na nanonood sa aming mga vlog. Ayan po, bye-bye. I love you all.